various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 12:40. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Forteplex, wag KSB, wag kulang sa B vitamins. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Wala pang info sa kuya si VP kung makaabot siya digdi and kung ipupurso su interview kay Senador Lauren Legarda. Pero anytime na mag-abot si VP, i-relinquish ko. Spell relinquish nga yan. Itatao ko na sana ang mikropono. On the floor, we can cha-cha on the couch. Baby, we can cha-cha. Marahay na pagkaw to. Cha-cha in the Kaswapon, di kita nag-iribanan. Ay nagtukalig di si Francia May Boras. Anjali. Ta kasuhapon nagkaigo kami nin short but long preparation na po ini para sa candidates forum sa maabot na posible Miyerkules iyan. March 16 digdi po umaladangog nindo sa DCGB. Maantabayan man nindo sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. We also have ang YouTube channel. And duman sa may mga application pwede po nindong maantabayan iyan dyan. Pon po yan alas 8 nin pagkaaga, sagod alas 9 nin pagkaaga. Sa programa kaibahan si VP Henry Maceda bilang iyo ang anchor and samuyang panelist. Syempre daing ibaan samuyang mga Batikano sa pagsurat ni Bareta, our news director Edwin Peralta and news manager Mar de la Cruz. So dyan mailing nindo ko na kung ano man sa mga plataforma kan mga kandidato digdi sa local candidates, mga kandidato sa lokal, punanta muna sa sa Legazpi muna. Tagtaod pagkaalauna may meeting naman kami para sa final meeting. Pero ako ngunyan, ang messenger ko nga ni Kuya nan, sige na ang bagting. Nagsisend na ako ki information kung saan pwede darahon sa letter, naghahagad na ni number.
Kaya antabayan lang po nindo yan. Pero bako arog kang na mga forum sa national na may mga rebuttal na nangyayari. Dahil sa friendly forum lang ang mangyayari digdi sa DCGB. Tanganing matawanin giya ang mga botante kung sisay mananggad digdi sa mga kandidatong inian na karapat dapat natawanin pagkakataon na pagserbihan ang publiko sa laog ni nagkapirang taon. Get up out the time, sign your name across my heart. Honey, ain't that smart, Angelina. Si ay trasya. We can cha-cha on the couch, baby. We can cha-cha all around my house. We can cha-cha in. Happy birthday po pala sa gabos ng siselebrar kan sa inang mga kumplianyo. After cha- Happy birthday po. And congratulations sa mga nakapasara sa ano nga nito? LPT, Angelina. Licensed Professional Teachers. Mga madam and sir, congratulations po sa indo gabos. And duman mga sa mga day pa nakapasara. Okay lang yan. Never give up. Sabi po baga nga ni, hasta may examination, okay lang yan. Pwede pang mag-exam. And good luck man po sa mga ma-examan sa aga para sa Angelina, civil service. baby mine. Pero itong civil service na ito, dumalang ito sa mga agency, mga government offices ang nag-request ka iyan. Sa aga po yan mangyayari. And ready na po ang Civil Service Commission Bicol. Can cha-cha on the couch. Maray na paggauto po kay Tita Marites Astanyo In the night, dyan sa Barangay Cagbacong, Legazpi City na nakaantabay ngunyan via Facebook Live. Sige daw po ngaya ining bainting naghihiling na ini. Tigsararo daw po katang mag-share. Sige na, ano man po baga ngaya? Saturday man. Medyo maray-maray na ngunin ang panahon. For sure sa mga nagralaba dyan, mga maugmahon. Taday na maluluom sa indang mga nilabahan. Sige na, buhat na una dyan sa tiga iigdaan mo. Ano po digdi? Luwasan ang una, orawang nag-init-init. Pero na ka magkaturog, takong uran. please, baby. Bala ka na kanilinabahan. Do your cha-cha, forget about the time. Sign your name across my heart. Honey, ain't that smart. Belated happy birthday po pala sa akin ni Kuya Nems. Happy birthday po kay Ate Chin. Birthday niya kahapon. Nag-chat sa kuya si Ate Brenda. Magayon na esposa ni Kuya Nems na i-greet ko da. Kaso nga ni Kuya, nasa meeting ako. Kaya ngunya na lang ang bation ko. Happy birthday po Ate Chin. More birthdays to come and God bless po. Sabi ni Kuya Ron Aranya, good AM Angel watching from Bacoor, Cavite. Cha-cha, Wala ka kahapon, miss ko yung masapog mong garibaga kuya ang masapog niya, garibaga subalingoy. Sabi na, masapog mong tawas, si tumatawa din si Francia. Kuya Ron, umayos ka, ano ang panig si Be? Francia, ako na lang, Be, ang tatawag sa'yo na, Be. Kasi wala man. Wala man. Sabi na, na-miss da kahapon kang paradangog sa ulo ko. Pero nag-aulo ka man da. please, baby, be mine. Baysa na ta, mga nuarin. About the time. Sign your Bawal ka, abo man kaya ni Francia ko di pagpartneran. Si Francia pa nagtutuko inidigdi sa sa side ko. Sige sa nang react ka ini. we can cha- Tigurunan mi so 70,000 na crowd. Kasubang giduman sa basta aram na nindo ito, Bacolod. Ano ba talaga ngayon ate? Maray na pag-go po kay Ma'am Ruby Moratalia. Sabi na happy Iskara mo sa Ma'am Angel. Pa-shoutout po. Okbina Moratalia dyan sa Mabalod, Ginubatan. Thanks po. Always watching from Brunei, Darussalam. about the time. Sign your Gusto ko ang timplada kang camera ngunyan plus ang timplada kang console. ready. Bye, Francia! Cha-cha on the floor. We can cha- Pero may dakol ko yan sa nag-aapot kung ang mga kung ang mga anchor dadig sa DCGB
tigagamitan kang nag-modulate po baga kang boses. Have to check. For your information, ang mga anchor po, digiday man po kami nagagamit ka itong modulator po baga. Or ano pa man na gamit para ma-modulate ang boses. Kung ano po nindo ang naradangog nindo sa radyo, dawa magpasiring po kami digdi sa DCGB. Arog po talaga kaini ang mga boses may. Ang pinakamagaling dyan, si Director, magayon na ang boses ni Direk eh. I guess you say yes, Angelina. Kaya, don't you worry. Arog po talaga kani ang boses may. And arog din po kani kakulit. Sabi ni Kuya Ramil Cornelio Ongguda, good PM Ma'am Angel watching from Lower Binugsakan. And maray na pag-go-to kay Ate Brenda Flora and kay Pading Nick Lorilla nakaantabay via DZGB News Online. Come ride in my. Oy ngunya na pag-go-to mapon itong Ronda Pilipinas. Diyan sa may pating Sorsogon. And may nahiling akong post pero bako man digdi sa bako digdi siya sa Bicol. Ate Chi is in the house. Ang babaeng hindi nagra-rice. Please. Pwede mananay, yung rice mo, ibigay mo na lang po sa akin. Sign your name. Ayoko niyan, ayoko. Dahil ka magpasunod ka yan, tas si Kuya Nems, wag kang ganyan. Pag ganyan, pag nandun si Kuya Nems, mabait po ako. Sabi ni Kuya Boy Mata, oh, happy birthday po kay Hendrian Mata ang sa iyang aki. Happy 20th birthday po sa aki na matuan ni Kuya Boy. Mato ang aki ni Kuya Boy kay Ate Cherry. Posibleng si Kuya Boy tagtaon. May mapupukpuk kay ni Kidagpok. Happy birthday po kay Hendrian dyan sa Barangay Humapon. Sabi ni Ate Chi, Kuya Boy, ano po tabi? Kami? Mapasiring kami dyan sa Arong Nindo. Okay na po sa muya ang ano po digdi? Ang pansit bato na may sabaw-sabaw. Okay na ako duman, mas tapos may baduya. Angelina, babe. Ano da? Pansit da na may bato. Sign your. Sabi ni Kuya Romeo Candano, good noon Angel, Kuya Bob is monitoring, mangudto tabi kita. Thank you so much po. Start. Nagudto na po ako sa baba. We can chat out. Sabi ni Kuya Joseph Nares, magudto po Ate Angel. Ay Kuya Jarel, maray na pagkauto po sa imo. Diba kita nagkakati nagbuan? Pasyaran mo ako dyan sa Imalnod. Pag niyang ka po dyan, hanapon mo po si Ate Burl. Dumanunta po si Ate Burl. Maray na pagkautuman po kay Sir kay Ma'am Heart Hakob. Sabi na good afternoon po, shout out po. Family Hakob dyan sa Paranaque. Oh, Angel. May nagailing sa kuya sa hali sa Quiapo. Si Sir Ed Nol, sabi na watching live from Quiapo. Maray na pagkautuman po kay Ma'am Pura de Castrolita and kay Ma'am Crazy Rivero Zamora Andes. Angelina, Si ano ini? please, baby. Bakit? Sign your name. Oo nga po, Kuya Kuya Ednol. Baka po pwede na po kaming ipagsindi ng kandila. Yung white, oo, hindi yung red or hindi. Can chat all up. Kuya Ednol, baka po pwede niyo po kaming ipagsindi ng white na kandila dyan sa Quiapo po. Para at least mas safe na mga personalized po kan DCGB sa paglibot-libot, sa monitoring kang mga area. Sa oral daw na pagpasirinig din sa estasyon para po makapagprograma and matawan po kamo ng serbisyo. Thank you so much po, Kuya Ednol. Sabi ni Ma'am Marivic Bebar, good afternoon, Angel, watching from Bacoor City, Cavite. Sabi ni Ma'am Chrissy, watching live from Bunker 1. Oy, speaking of dyan sa southern part, manaling akong post kang barkada ko dyan sa Barangay Humapon. Oy, maray na pag-auto po muna pala sa lola ni Wilma Andes. Diyan sa Humapo, nakaantabay da siya Kuya Nems. Pero ining makuapo na ini, sabi na, nadamog ta ka nga duman Ate Angel.
Kaso ang problema, talingaw na sa kuyang isend, so pangaran kan lola niya. Forget about Kaya po, dyan po sa lola ni Wilma Andes, dyan sa Barangay Humapon, maray na pagkaudto po sa imo. Dyan po pala sa mga tagsadiri nin ayam. we can Oy, pakigako din naman tabi nindo. we can cha-cha. Mairak man po tabi kamo sa sa mga motorista na pwedeng mabiktima kaiyan. And if you Kasubanggi, igwa na po naman na marangkal dyan. Sige na po, kung dahi man nindo kayang atamanon, dahi man kaya nindong makabakal ki panggakod kaiyan, dahi na po kamo mag-ataman. Pwede man po baga may mga gate kamo dyan. Maski nga ni po baga su gate na subala. Sige na, pagsaraduhin naman po tabi nindo ang mga trangkahan nindo. Makahirak man po sa mga motoristang nag-aagi. Tapos bigla na sanang may mabal yung ayam. senorita, Lalo na pag nakikigkig Kuya Nems ang mga motorista. Delikaduhon po yan. Tapos pag na-descuido na-descuido su motorista, pag hinapot mo kung kaysa isu ayam, dahil na po nagpapamidbid. Pero pag su ayam ninda ang na-descuido, sabi ba ni Sir Pio, maski ngaya Armalite, darahan ka ngaya dyan, buki de gera. baby, please, please, baby, be my Kung dahi man po kaya nindong atamanon ang mga ayam nindo, bayain na po tabi. Dahi taman tigahagad, bad po tabi, may magadan po baga dyan. Natangin talaga itong kapag kasuro Sabado ngayon. Dahi man po nagpapaano lang ako, nagpapagiramdom. Dahi man po ako totoo madagits. Di ba, Tresha, hindi ako marunong magalit? Mapikon, oo lang. Sabi ni Ma'am, ni Sir Ednol, okay po madam, malapit lang po ako sa church. Kuya Ednol, thank you so much po. Angelina, baby, please. Sabi ni Ma'am Elgitha Alim Briones, watching from Donsol, Sorsogon. And sabi ni Ma'am Namra Albio, good PM Miss Angel. Magayuno na ngunyan ko yan na Miss magpuro pa siya dyan sa sa Sorsogon. On the couch, Bukas na Bulusan Lake. Bulusan Lake Eco Park. Tapos dyan sa Donsol, Sorsogon, Whale Shark Interaction. Nuwarin daw ako makadyan. Nuwarin daw sa kuya may mag-agda. Day palan mag-agda. Nuwarin daw sa kuya may makidnap. Nadarahon na lang. Ito pala mananggal. Pagbaba sa istasyon, kinidnap. oh Angelina, Pero pagiramduman po giraray duman sa mga mapuro para share ngunyan. Lalo na po bagat nagpupuo na ang summer season. Angelina, And ang kadaklan ka mga tao niyan po sa mga beach resorts. Magsunod man po giraray kita sa public health standards. Magsunod sa ipinagtalaan na public health standard and magsulog nin face mask and syempre social distancing naman. Ano pa man, alaw na naman po nin pagkahapon. Oras na naman po para kita magsurot sa Riblagan. Antabayan na po ang masunod na programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase. Ang nakaibaran ko po sa Lada Technical. Kuya Nems Flora. Sa IT po, niya nagigyan nagkakamang-kamang na si Richard. Ay nako. Ends down naman po dyan si Tresha Marie Letana. Sa newsroom naman po dyan si Animar and si News Director Edwin Peralta. Ako po ang sinong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Happy weekend. Bye! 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 Ano na naman? Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo siya na ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18, anahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes! Dahil mo nang gagkalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Political response paid for by ako Bicol Party List. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Kabus niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura
sikmura, livelihood training, katabang pang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sakit sa sikmura, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. 56 na po ako. Ay, dati po, sumasakit yung ganito. Yung next team, nag-try ako. Mabuti na po. So, nakatulong po ako ng ayos-ayos. Subukan nyo para masubukan nyo rin. Kaya ito po si Edgar de Gurmano, taga-Bulabog, Sorsogon City. 56 na po ako. Pruweba ng Mixed and Herbal Coffee, ang ating kape, herbal at natural. Walang coffee creamer. Ang Mixed and Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Mabibili na rin ang Mixed and Herbal Coffee sa mga tindahan, butika at supermarkets. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alauna 2. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinawanakan Food and Drug Administration in Emergency Use Authorization an antiviral pill Paxlovid kan Pfizer. Sinabi ni FDA Director Oscar Gutierrez na duwan na an oral antiviral treatment kontra COVID-19 na iyo ang Paxlovid asin molnupiravir. Sa clinical test, nagpapiling na ang Paxlovid iyo ang nakakabawas sa hospitalization asin pagagadan sa mga nasa peligrong persona nin haros nasa 90% kung matumar kaini sa nagkapirang primerong aldaw matapos mahiling ang mga sintomas. Enbexovid generic asin mas baratong version kan Paxlovid na tawa naman nin compassionate special permit kan Enero. Yan ang pangalaunang bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga bareta